Pansamantalang natigil ang isang basketball game sa City of San Jose del Monte, Bulacan matapos ang sigaw na tubig, tubig, tubig na iniuugnay sa nararanasang water service interruptions ng mga residente. Nangyari ang insidente sa Ateridas Cup sa Minuyan Sports Complex nitong Linggo, August 24, kung saan pinagsabihan ni Mayor Rida Robes ang mga dumalo tungkol sa paggalang sa mga opisyal ng pamahalaan. Minuyan proper! Lahat ng pagbibigay, ibinibigay ko sa inyo. Kung sino man ang nag-uudyok sa inyo na walang yain ang isang punong lungsod at kongresista, aba, mahiya naman kayo. Kasunod nito, naglabas ng joint statement ang City Youth Sports and Development Office at Sangguniang Kabataan Federation na kumondena sa tinawag nilang disrespectful behavior. Giit nila, kinikilala umano nila ang reklamo ng mga tao sa madalas na pagkawala ng supply ng tubig pero may tamang lugar at panahon daw para gawin ang pagpuna. Gayunpaman, umani ng batikos online ang nasabing pahayag. Giit ng ilang netizens, hindi kawalan ng respeto ang paniningil sa pamahalaan, lalo na sa usapin ng pangunahing serbisyo tulad ng water supply. Sa ngayon, sinusubukan na ng CLTV 36 News na kunan ng pahayag at interview schedule ang alkalde sa kanyang Public Information Office. Samantala, naglabas din ng pahayag ang chairperson ng Barangay Minuyan Proper na si Kapitan Irene Biteng. Aniya, wag daw sanang gawing dahilan ng problema para alisin ang respeto sa mga namumuno. Panawagan pa niya, huwag na umanong maulit ang pangyayari, lalo na sa mga Minuyenyo. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.